guys, ngayong araw na to, magluluto ako ng buttered shrimp. So, ito yung mga ingredients na ating gagamitin. Siyempre, butter. Pero, hahatiin po natin yan. At ito, ang ating hipon, garlic. Ito po yung ating mga paninda. Ayan. Fine spice powder. And then, pepper. And then, salt and pepper. So, ayan guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto.
na mag-subscribe. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, kay Easy Cooking, subscribe nyo naman ako guys. At huwag kalimutan pindutin yung notification bell para sa susunod na video ko, updated po kayo. Kaya maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye.